guys! Welcome back to my channel. So ngayon, ECQ pa rin dito sa Metro Manila. So dahil hindi tayo pwedeng mag-shopping, lumabas. So mas safe tayo kung mag-stay na lang tayo sa bahay. So yung i-share ko na lang sa inyo ulit is continuation ng paggagawa natin ng HAIRBOWs. So ngayon, ito naman yung napili kong i-share sa inyo kung paano ito gawin. So kung gusto niyo malaman kung paano ko ito ginagawa, just keep on watching. Kailangan natin itong 1 inch na may design na gross grain. So napili ko is si SOFIA the first. And then tape measure, scissor, hair clip, bottle cap. Pwede kayo mag-print or meron din sa craft store na nabibilhan na ganito. So bali 1 inch siya na bilog. Sa bottle cap niya, parang pang-protect dito, dome. Dalang thread. Lighter. Para ma-heat seal natin lagi yung dulo niya. Glue gun and glue stick. So, mag-start na tayo. So, ito magpuputol tayo ng 3.5 inch. Pagawin nyo lang, i-fold nyo lang siya ganito. Then, kakat. Pa-triangle. Pag nakat, laging mag-heat seal. Gawin lang ito sa lahat ng ribbon. So, another tip para hindi siya magnisnis or prevent to fray, ang ginagamit ko is colorless, any colorless. Yung colorless, yung nalagay natin sa ating kuko. So, ilalagay natin sa kuko para hindi siya masira. Nilalagyan ko siya isa-isa. Wow! So, ako para makuha ko kung ano yung pinaka-center niya, pino-fold ko siya ng half. And then, lagay ko siya. Or kung nahihirapan pa rin kayong gawin yan na isa-isa, pagsamasamahin nyo na silang apat, and then, i-fold nyo din siya. Kasi ako, mabusisi ako sa ganito. Gusto ko yung talagang asing matagal ko siyang ginagawa. Ayan, so tingnan lang natin kung ano yung ano niya. So, gitna lang natin. So, kung pare-pareho na sila, saka natin siya i-spread. Spread talaga, no? Pag nakita ko okay na siya, middle na, ako mas gusto ko yung tinatahi kasi pwede mo rin naman siyang igluga na lang siya. Pero for me, para mas secured yung hairbows mo, or pwede mo pa siya ulit laban, o ganyan. So, parang mas matibay siya kung tatahiin mo talaga siya. So, yun yung pinaka-base natin. So, next yung gagawin natin is gagawa tayo ng flower loop bow na mas maliit lang siya. Para, yun yung pang-design natin dito sa pinaka-base natin. Mag-cut tayo dito sa gross grain 3/8 ng 13 cm. Guys, dito wala namang, kung mag-i-start kayo or balak nyo na gumawa nito para sa babies nyo, go ahead. Napaka-cute nito sa buhok ng mga babies nyo. Wow! So, ito na yung ating pang flower loop bow.
i-alternate natin yung mga kulay niya. Kukunin lang natin yung pinaka-middle niya. So, yan na siya. Spread lang ulit. Yung pinaka-last, ilagay nyo siya. Ngayon nyo, ipasok nyo siya dito sa needle. Churan! Ayan na si Churan. Churan! Then, ayusin natin siya. Hawakan ng mahigpit sa gitna. Kuha na lang kayo ng pagpapatungan para ma-press nyo siya. Ito na ating maliit na flower loop. Lalagay natin siya dito. Pero bago natin yan gawin muna natin yung i-attach natin na korkers. So, mag-attach tayo ng korkers. So, kung gagawa tayo ng korkers, kailangan natin ng dowel, clothespin, nalagay ko siya sa oven toaster. Nalagay ko na siya first 5 minutes. After that, magdadagdag ako mga 2 minutes pa. Tapos, palalamigin ko siya. Pag malamig na siya, alisin ko na siya dito sa dowel niya. Mag-i-spray ako ng spray net para mas matibay itong ating korkers. And then, patutuyuin ko pa yun. So, ito na yung mga korkers. Okay na yung ating korkers. Next natin gagawin para matapos natin tong hair bow na ginagawa ko is ganito naman. Surround the bow. So, ilalagay natin yung ganito dito sa likod. So, pakikita ko kung paano siya gawin. So, cut tayo ng 43 cm. Para makagawa tayo ng surround the bow, ang technique, hanapin ulit yung gitna. Lalagyan natin siya na para makita natin kung ano yung gitna. Then, yung half niya, i-fold ulit. Tanda. Sa kabilang side. Tanda na siya dyan. Yan. Middle at yung isa. So, yung first gagawin, ito yung pinakagitna. Ifo-fold mo siya hanggang dun sa may tanda niya. Then, lagyan natin siya ng glue. So, ito yung tinatawag na surround the bow. Next, lagyan na natin ng cover itong ating pin. Using glue gun again, ipagdidikitan natin sila lahat. Lagay tayo ng
glue. Then, didikitan natin itong korker niya. So, ikakabitan natin siya. Konti lang muna para in case na mali, pwede nyo siyang habulin. Ayan na siya. So, itong gagawin naman natin dito sa ating surround the bow. Lalagay na natin siya dito, kaya hindi makikita yung nasa likod. Kabit muna natin ito dito. Para mas madali na natin siyang mailalagay doon. Ikakabit lang din natin. So, ganyan siya. Next natin gagawin, lalagyan na natin yung pinaka buttercup. Ginagamit ko lang is Elmer's glue. Then, ilalagay na natin itong pang-protect din sa kanya, dome. Ayan siya. So, ayan na. Lalagyan na natin siya dito sa middle niya. So that's it, guys. But wait! Sa unang magko-comment sa comment section sa baba ng Mine Sofia the First. Wow! Ibigay ko ito at ipapaship ko po sa inyo for free. But, sa Philippines lang po So sa Philippines, ipapaship ko po sa inyo yung kauna-unahang magko-comment sa comment section sa baba. So may kita ko naman po yan. So thank you for watching, guys. Please like and subscribe and don't forget to hit the notification button para updated ka pag may bagong video. Maraming salamat!